ng buhay ngayong pandemya, talagang mas mabuti na mag-tech ka muna. Pero teka muna sandali, no? Konting ingat po bago po tayo mag-click, mag-like at mag-share. Dapat lagi pong may extra care. Ako po si Mon Isberto at welcome sa kauna-unahang episode ng Teka Muna sa bagong taong 2021. Nako, sigurado ko marami sa inyo ay happy na lumipas na ang 2020. Anyway, sige. Tayo po ay napapanood ngayon, of course, sa 1PH Cignal TV Channel 1 at we are also seen sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. So mayong gabi sa inyong tanan at magandang gabi po sa inyo mga kapatid. And again, welcome to the show. Ngayon, mga kapatid, medyo ibang paksa ng pag-uusapan natin ngayong gabi. No? Hindi paggamit ng internet o ng social media o ng mga bagong gadgets. No? Pero tamang-tama po itong paksa natin for the new year. Kasi po, napakalaki ng papel ng technology, medical technology, ngayong pandemya para makagawa ng mga bakuna kontra COVID-19. Itong medical technology ay injection for protection po. Kaya ang sinasabi ng iba na ang taong 2021 is the year of vaccines. Laban sa COVID-19. Ito ang inaasahan ng buong mundo para mabalik sa normal ang buhay ng tao. Pero, ano ba? Ano-ano ang dapat gawin? No? Ano-ano ang mga bakuna na kontra sa COVID ang magagamit dito sa Pilipinas? Kailan ito kaya darating? At importante rin, napaka-importante, ligtas ba at epektibo ang mga vaccine na ito? At ano ba ang mga tamang paraan para magamit ito? Para makinabang po ang karamihan kundi man lahat ng ating mga kababayan. At kayo mga kapatid, ang tanong ko sa inyo, pag dumating itong mga bakunang ito, itong mga vaccines, magpapabakuna ba kayo? Yun ang importanteng tanong. Or for this very, very, technical and complicated medical issue, no? We have two very distinguished doctors who are experts in their respective fields, very much involved in this field of vaccine. Una-una po, ladies first, napakikilala ko po si Dr. Lulu Bravo. Siya po ang Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination at Head ng Vaccine Study Group ng National Institute of Health of the University of the Philippines, Manila. Magandang gabi po, Dr. Lulu. Magandang gabi at maligayang Kapaskuhan sa iyo, Lolo Mon Isberto. Thank you very much. And thank you very much for joining us this evening. No? Thank you for having me. Yes, mabuti nakuha namin po kayo. At kasama niyo po sa programang itong ngayong gabi si Dr. Rontgene Solante, ang head ng San Lazaro Hospital Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Department. Dr. Rontgene, good evening po. Welcome to the show. Good evening, Mon. Good evening to my mentor also, Dr. Lulu. Sige. Ayan, itong dalawang eksperto natin ay Napatandaan ko ni Jean. Sige. Diretso na tayo kasi medyo mahaba itong pag-uusapan natin dalawang doktor, no? Sige. Meron ng ilang mga vaccine na COVID-19 na the government is in the process of acquiring. Binibili na po nila. Let's start with timing, no? Sa tansya po ninyo, based dun sa, yung progress ng mga negotiations at paghahanda, kailan kaya itong mga vaccine makakarating sa Pilipinas at magagamit dito sa ating mga kababayan? Doc Lulu. Well, alam mo, wala ako sa gobyerno. Ang aking role ay maggawa ng pananaliksik tungkol sa anong bakuna ang maganda, magiging safe, magiging efficacious. So ang tingin ko, ang gobyerno natin ang makakapagbigay ng paraan para mapabilis kasi sa buong mundo nag-aagawan sa bakuna na maibibigay sa kanilang mga tao. So ako, tanungin natin si Jean, nasa government si Jean eh. Importante dito ngayon yung paraan ng gobyerno para mabigyan tayo agad ng pinakamabisa, pinaka-safe na vaccine. Tanungin mo si Jean, sa gobyerno si Jean.
O sige, Doc Jean, anong tansya ninyo? Kasi the estimates range from end of first quarter hanggang kalagitnaan ng 2021. Are those reasonable estimates? Yeah, mukhang tama naman, no? Kasi unang-una mo, no, isipin natin na during the initiation of the phase 3 or before the phase 3 or the phase 1 interphase phase 2 trial sa mga bakunang ito, which started mga June, July, no? Okay. Nag-umpisa na yung exploration ng government natin, no, sa mga bakuna na kung anong bakuna ang pwedeng kukunin ng government natin. In fact, we have this ranking among the different vaccines kung sino yung uunahin, no. Tapos meron tayong mga proseso din na sinusunod na we are talking with these mga vaccine companies in terms of allocation, how many millions of doses na pwedeng ibigay sa Pilipinas. And the fact na, alam mo, nag-agawan kasi talaga sa stocks yan, no? So, kumbaga sa listing ng mga stocks na to, hindi tayo doon sa priority. Nandito siguro tayo sa middle, but importante yung nakipag-usap tayo ito sa mga different vaccine companies during that window period while the phase 3 clinical trials are ongoing, no? So, ngayon, based on the current progress, ang Pfizer has already filed an EUA sa FDA. Okay? Okay. So kung titingnan mo ang proseso, it will take 21 days for the process for that to be approved. Once ma-approve yan, then meron na tayong EUA, then that alone is an important step, no? Pag meron ka ng EUA, then the allocation and the purchase siguro na lang ang medyo maging critical doon. Kasi alam mo, kung titingnan natin yung supply din, saan ba nanggagaling at saka saan kukunin nila para i-allocate sa Philippines. O sige, Doc Jean, no? You raised an important technical point, yung sinasabi mong EUA, no? Emergency Use Authority, di ba? Pero bago tayo pumunta doon, kasi gusto kong pag-usapan yan, balik tayo ng konti doon sa sinasabi mo kanina. Kasi ang bilis na na-develop itong vaccine na ito, hindi ba, mga Doc? No? I mean, usually it takes what? 2, 3, 4 na taon ma-develop ang vaccine. Pero in this case, 8, 9 months, 10 months, meron ng mga vaccine na tinatrial, ganun ba? Alam mo ako sagot niyan. Sige. Alam mo, ang bakuna, traditionally, could be as fast as 4 years and as long as 100 plus years. Yung sa malaria vaccine na ngayon tinatry sa Africa, malaria ha, napaka-importanting sakit yan. More than 100 years bago nagkaroon ng malaria vaccine na ngayon pa lang itong 2018, 2019 nag-umpisang ibigay sa Africa. At yung HIV, wala pa tayong bakuna. So, bakit mabilis? Yun ang gusto mo technically, di ba? Bakit mabilis ang paggawa sa mRNA na ngayon ay ginagamit na sa Europe, sa UK at saka sa US? Diba? Kasi technically, napakabilis dahil yung bakuna ay gumawa ng, nagagawa na yan in the past 10 years, yung mRNA. 10 taon na yan na dinidevelop sa NIH sa US. Yung Moderna na gumagawa, ginagawa na nila. Pero ito palang mRNA sa Pfizer na ginawa at saka ng Moderna, ang unang-unang maibibigay sa tao. Kasi noon, pulos development pa lang. Binigay sa animals, binigay sa mga testing pa lang. Napabilis dahil sa genetic code na ibinigay ng China noong January. Napabilis dahil nagkaroon agad tayo ng advance notice na ito na, nakuha na nila agad yung genetic code. Kasi ngayon talagang nanotechnology na mabilis na talaga. So I'm sure Jean will agree with me. Hindi masamang mapabilis kung kailangan. Tayo nasa pandemya ngayon. Definitely, Doc Lulu, no? Talagang magandang development yun na mabilis tayong nakadevelop. Pero kaya ako tinatanong ito, Doc Jean at saka Doc Lulu, kasi yung ibang mga kababayan natin, siyempre nag-iisip din na, baka naman minadali ito. No? Siguro kailangan natin pag-usapan at ipaliwanag. Hindi ba totoong minadali? Pero kasi, di ba, ang binabanggit nyo kanina, Doc Gino, ito siguro kailangan natin i-detalye ng konti. Sinasabi mo na para mapatunayan
na safe at saka effective itong mga vaccine na ito, merong 3 phases of trials, clinical trials na ginagawa. Nabanggit nyo kanina eh. Can you please explain, Doc Jean at saka Doc Lulu, very quickly lang, anong ibig sabihin itong phase 1, phase 2, phase 3 clinical trials para matiyak na safe at effective itong mga vaccine na to? Okay. So, kung titingnan natin doon sa mga bakunang ito, they started with the preclinical studies. Ang importante kasi yung preclinical started with animals, no? And when they look at the immunogenicity, tinitingnan nila doon yung doses ng bakuna that can elicit an antibody response, no? Doon sa animals. That's the preclinical study. Then, alam mo, this is the first time na phase 1 and phase 2 interface. So yung phase 1 is you just test the vaccine to like 20 or less than that number of people. Ang primary objective of phase 1 is how safe is the vaccine. Okay. And then yung immunogenicity is the antibody produced during the preclinical study, the same as that when it will be injected to humans. Okay. And then yung phase 2 will be like you're looking at 100 to 150. Medyo marami na rin yun. So most of this advanced na COVID vaccine na produce nila ngayon, pinaghalo nila yung phase 1 and phase 2. Ginano nila. Okay. Yes. Oo. So ang tawag namin interface, no? Kasi kung sa normal na paggawa ng bakuna, yung phase 1 and phase 2, it will take years din. Hindi lang months yan. Kasi aralin nila yung immunogenicity, safety, tapos i-follow up nila how many years kung wala bang nangyayari doon sa binakunahan nila. Ang primary objective really is to look at how safe the vaccine is among those who were given a few number of subjects. Tapos, if it's okay and then immunogenicity, maganda yung antibody, doon pa lang sila mag-proceed sa phase 2. But dito, nung they were so confident na sa phase 1 pa lang, walang nag-develop ng early adverse na mga severe reaction, they proceeded with the phase 2 and recruited a lot of this. So, kaya mabilis siya ng phase 1 and phase 2. And then after the phase 2, dumiretso kagad sa phase 3 because ang difference ng phase 2 and phase 3 is the number of population. Like in phase 3, meron ka nang binibigyan do ito na around 10 or 20 or more, no? Like sa Pfizer, they enrolled around 43,000, no? Half of that is receiving the placebo na walang visa, tapos half of that is receiving the actual vaccine. So 3 months lang yung yung paggawa nila nung clinical study na 'yon, okay? Tapos after the second dose of the vaccine, 7 days after the second dose of injection, tinitingnan nila yung epekto ng bakuna kung sino doon ang nag-develop ng COVID at hindi nag-develop ng COVID, doon na lumabas yung 94 or 95% efficacy ng bakuna. So, to make a long story short, Jean, hindi basta-basta lang linuto itong vaccine na ito, no? Hindi. Dumaan sa isang proseso na medyo, anong tawag nito, methodical at saka talagang, kumbaga, scientific ang pamamaraan. Yes, at saka ganito yan mo, no? Hindi naman to i-approve ng mga regulatory agency ng kanilang bansa from phase 1, phase 2, phase 3 unless nakita nila na talagang merong merit na pwedeng i-proceed sa phase 1, phase 2, especially phase 3 clinical study. Okay, sige. Gamitin natin yung framework na binanggit mo na yan, Doc G, no? Doc Lulu, meron kang you have a colleague in the UP College of Medicine, no? Ang sabi niya nabasa ko lang sa sa lumabas sa isang post, no? Na sa kanya kailangan talaga may phase 3 trial at saka even after the phase 3 trial, dapat mga 2 months of observation, no? Bago niya tatanggapin yung isang vaccine na ganun. Are those reasonable na mga standards o pamantayan para from an individual, not the government, from an individual standpoint, matignan yung isang vaccine? Actually, Mon, ang vaccine na ginagawa ngayon ay pananggalang sa COVID. It is a pandemic. We are moving in a very difficult scenario ngayon. Lahat talaga kailangan
bilisan mo kasi kung hindi, nakita mo naman ang daming namamatay, ang daming nagkakaroon ng sakit at nabde-devastate ang ating economy, lockdown, sira lahat ng economy. So importante na madaliin at dito ngayon nagsama-sama ang ating mga mahuhusay na eksperto sa US, sa UK, everybody. Alam mo, emergency use authorization, si EDSEL, na ang pinaka minimum number of observation period na kailangan mo para makita mo na safety, walang namatay dahil sa bakuna, walang nagkaroon ng masidhing sakit dahil sa bakuna, is about 2 months. Pero yung 2 months na yon, hindi pa yan siguro masasabi mo na doon mo na makikita yung efficacy. Kasi alam mo ang efficacy, doon mo titingnan kung yung nabakunahan mo at yung hindi nabakunahan, magkakaroon ng comparison sa pagkakaroon ng sakit. Okay. Right? Okay. So, kung ang ginawa mong pananaliksik ay sa isang bansa na maraming COVID, mabilis magkaroon, mas mabilis mong makita yung dami ng magkakaroon ng sakit na COVID doon sa nabakunahan at doon sa hindi nabakunahan. Okay. Pero doon sa isang lugar na konti lang ang COVID, hindi mo basta-basta makikita agad ang efficacy. Yung safety makikita mo. Pero yung efficacy, hindi pa. Kasi magkaiba yun eh. Magkaiba yung safety. Yung 2 months na sinasabi mo, maganda yon, you can already determine ang safety kasi 2 months, may nakita ka bang namatay, nagkaroon ng masiding sakit? Wala, okay. Mas malakas ang loob mo na safe yon. Pero ang efficacy, ay nako, kailangan ibang teknolohiya ang kailangan. Ibang mathematics computation yan. Pero mag-focus tayo doon, Doc Lulu at saka Doc Regino, on that particular point. Kasi sa maraming mga kaibigan ko din, ang unang-unang iniisip nila, safe pa to eh. Diba? So far, doon sa mga trials na ginawa sa mga iba't ibang mga, may Pfizer, diba? Merong Moderna, merong Sinopharm, ang mga resulta ay sinasabi, in the case of Pfizer, 95%, sa anong tawag dito, sa Moderna, 94%. Merong bagong balita sa Sinopharm. I think they're also saying na may 94%. Anong ibig sabihin ng mga numbers na yon? No, pag sinabi na ang efficacy ay 94 or 95%, Doc Jean, ako, pasyente, anong ibig sabihin ng mga numbers na yon? Okay. So, itong mga numbers na to, ito yung in-explain ni Dr. Lulu kanina, no? Na itong one group vaccinated and the other group not vaccinated. So, ito sa mga trial na to, meron silang tinatawag na predetermined number of cases to say that this vaccine is effective para makikita mo kung how many of those developed the infection and how many of those did not develop the infection among those vaccinated. Like for example, no, ang sa Pfizer, ang initial cut-off nila was 92. So to reach yung 20,000 or 40,000 na bakunahan, the first 2 weeks, titingnan nila kung 92 of those positive COVID cases who will develop the COVID cases. Himay-himay nila yon out of the 92, ilan dito ang nabakunahan, ilan dito ang hindi nabakunahan. And they found out that out of the 92, no, out of the 92, tatlo or apat lang yata doon sa vaccine group, then the remaining sa 92 cases, let's say 88 cases, nandoon sa hindi nabakunahan. So that's how they computed the initial interim na 94.5%. Kasi first 2 weeks pa lang yung tinitingnan nila doon. That's why it's an interim data, interim analysis based on 2 weeks after the second dose of the vaccine. Oh, okay. Okay, so ganun pala ang ibig sabihin ng mga numbers na yon. Okay? Pero siyempre, ako kung isang ordinaryong tao, pag sinabi mo sa akin, 90% yung effective yung isang gamot, di ba? Medyo mas maniniwala ka. Pero ibig sabihin, may chance ka pa rin na magkaroon ng di ba? Kasi hindi 100% eh. Wala namang vaccine na 100%, di ba, Doc Lulu? Right. Correct ka dyan. So, kailangan, kahit na sabihin natin, kumuha ka ng isang vaccine na 90+% effective, hindi ka rin pwede magpabaya. Di ba? Parang ganun. So, ang ibig ba sabihin nito, Doc, is even after ma-vaccinate natin yung parami ng mga Pilipino, kailangan pa rin mag-ingat.
yung mga nakabaksin. Tama ba yun? Yeah. In fact, yung efficacy niya, no, yung tinatawag na long-term follow-up dito sa phase 3 clinical trial, it will take like 12 months yan. Now, ito kasi interim data, 94% efficacy. So pag nabakunahan ka na sa actual doon sa gagamitin na ng Pilipinas, we still have to observe the necessary health protocol while being on that period of observation. Kasi hindi natin alam how long that immunity will really be the duration, no? Kasi wala tayong data on that eh. Ang nakikita lang natin dito, siguro 2 months or 3 months from the clinical trial, there are those favors that most of those vaccinated are still protected. But what after 5 months, 6 months, 7 months, we don't know. So, yan ay isang kailangan sigurong i-stress natin, Doc Lulu at saka Doc Jane, no? Hindi pa natin alam kung gaano katagal yung effectivity ng immunity ng vaccine. Tama po yan. Right. At saka hindi mo rin alam kung yung kausap mo, kaharap mo, maski nabakunahan na, tumalab sa kanya yung bakuna because as you said earlier, hindi 100% yan. Merong mga nabakunahan na hindi nagkaroon ng immunity. If it is 95%, may 5%. Paano mo mas sigurado na yung kausap mo or yung kasama mo nabakunahan nga na protektado? So, hindi pa rin. Kailangan pa rin tayong magkaroon ng tinatawag nating herd immunity in the future. Kasi pag may herd immunity ka na, ibig sabihin, at least 70 to 80% of the population have either been vaccinated or nagkaroon na ng sakit na protektado na rin sila dahil may immune body na sila, mayroon na silang panlaban sa sakit. Pag meron ka ng ganong karaming populasyon, doon ka pa lang pwedeng mag-umpisang bumaba ang transmission at ang mga magkakaroon ng COVID. Na maski yung hindi nabakunahan, magiging mataas na rin ang tsansa na hindi magkaroon ng sakit. So medyo numbers lahat yan eh. Sabi ko sa'yo, kailangan may mathematician ka dito eh. At saka ginagamit ko lahat ng brain power ko para masunod yung mga sinasabi po ninyo. We have to take a break, Doc Lulu at saka Doc Jane. We'll be right back po. Huwag po kayong umalis. No? At marami po tayong pag-uusapan. We'll be right back. This portion is brought to you by PLDT Home Wi-Fi. Rediscover learning. Rediscover home.
We're back mga kaibigan dito po sa Teka Muna at pinag-uusapan pa natin ay pagdating ng mga baksin. Magpapabakuna ba kayo? At kasama po nating guest ngayong gabi ay dalawang doktor na napaka-eksperto, napakaraming na-share na knowledge sa ating topic ngayon, si Dr. Lulu Bravo at saka si Dr. Jean. We'll bring you back again. Sige. Dr. Jean at saka Dr. Lulu, no? Ang isang insight na nakuha ko so far is that itong mga clinical trials na ginawa na so far, medyo mas, kumbaga, may kumpiyansa ka na sa safety. Kasi nakikita mo kung masama ba yung epekto, nagkaka-allergy ba yung tao o hindi, no? Ang mas mahirap matansya ngayon is yung efficacy, yung gaano ka-epektibo ito. Kasi halimbawa, hindi pa natin alam kung gaano katagal yung effect ng immunity, hindi ba? Masyado pang maiksi yung panahon. But before we leave the issue of safety, I want to ask a few quick questions kasi ito yung mga madalas kong naririnig na tanong sa mga kaibigan ko eh. Number one, yung mga nagka-COVID na, kailangan ba sila magpabaksin pa rin? Sige, Doc Yu, you say yes. Yes. Yes, the answer is yes. In fact, si Trump, kailangan bakunahan pa rin yan. Naku. Sige. Medyo mahirap. Anyway. Okay. Sige. Kung halimbawa ay paano naman ho yung mga nursing mothers, no? Ang tanong is dapat ba magpabakuna yung mga nag-nurse, yung mga nagbe-breastfeed na mothers? Is it safe for them? Safe for the baby? Pregnant ones. Pero yung nursing mothers, yung nagkaroon na ng baby, pwede na. Pero yung pregnant, medyo delikado pa kasi hindi pa natin alam, baka magkaroon ng epekto sa kanyang baby. Oh. Yung mga nursing na, yung mga may baby na, posible nang magkaroon ng bakuna. Nakapanganak na eh. Okay. Pero, I've heard another set of warnings na kung ikaw daw, Doc Jean, ay you have a strong allergic reaction, no? You have a tendency to have strong allergic reactions, baka hindi na munang wise na kumuha ng bakuna. Is that correct? Okay, i-clarify lang natin, no? Kasi ang talagang contraindication sa bakuna is kung meron kang allergic reaction sa bakuna na na-receive mo, same component with the bakuna na ibibigay sa iyo ngayon, no? Yung mga anaphylactic reaction. But in so far as these vaccines are emphasized, no? Actually, hindi nila sinasabi doon na pag meron kang allergic reaction, ang sinasabi lang nila na is caution if you have allergic reaction because this might also cause flare up of that allergic reaction. So hindi siya talagang contraindication. Okay? So this may be the population kung meron kang allergic sa isang bakuna before, pero ibang klase naman tong bakuna na to. You just have the physician that will be giving you the injection should just be monitoring you closely on that matter. So ibig sabihin, to make a long story short, tanungin mo yung doktor, consult your doc physician, pero dapat ipaliwanag mo yung naging karanasan mo in the past. Yes, importante 'yan dahil ang pambakuna kasi talagang hindi lang ordinaryong bagay 'yan, no? Importante na talagang you are guided and doktor talaga ang dapat alam sa pagbabakuna sa iyo. Okay, sige. Now, let's go to the question of efficacy, no? Effectiveness. No, nagsimula na tayo doon kanina yung how long will it last? Nobody knows at this point in time, no? Tanong, is it possible to get sick even if you get an injection? No? May nagsasabi, meron ko nabasa, Doc Lulu, na it takes a little time before kumakagat yung effectivity ng immunity sa'yo. Baka mahawa ka before the immunity takes effect. Pwede ba mangyari yun? Yes, it takes at least 2 weeks. Yung sinabi kanina ni Jean, it takes at least 2 weeks after your second dose na makukuha mo yung tamang level ng immunity or immune antibodies na nandun sa katawan mo. Kasi hindi pagka-iniksyon, bukas meron ka ng immune antibodies. Gumagawa pa ang katawan mo ng immune or antibodies na panlaban. So at least 2 weeks.
tapos 2 doses pa ang kailangan mo. So kailangan meron kang first dose, tapos sa second dose, doon mas mataas ang tinatawag nating antibodies that will be enough na tama lang para maproteksyonan ka. And from that time on, 2 weeks after your second dose, doon mo na ngayon titingnan kung hanggang kailan tatagal yung antibodies mong yon, kung hanggang kailan hindi ka magkakaroon ng COVID kung ikaw ay ma-expose. Kasi hindi ibig sabihin meron kang antibodies, hindi ka na magkakasakit. Yun yung sinasabi kanina ni Jean, na posible pa rin, that's why it is 90%, that's why it's 80%, na meron kang tinatawag na vaccine failure. Okay. Kumbaga, hindi pumasa. Pero, Doc Lulu, just to clarify, no? So, 2 weeks after your first dose, how long is it before, usually dito sa mga current vaccines, yung mga pinag-uusapan yun, Pfizer, Moderna, etc., when you take your second dose? Doon sa Moderna as a Pfizer, 3 weeks, 21 days ang pagitan ng first and second dose. Okay. So then, it will take another 2 weeks after your second dose bago talagang, kumbaga, 100% na yung bisa ng immunity. Ganun ba yung yung proseso? Wala tayong sinasabing 100%. Tandaan mo yan. Sige. Pero yung ibig sabihin, yung pinakamalakas na bisa. Yeah. Ang nakita, with the second dose and after 2 weeks nga, you can reach as much as 95% of the level na kailangan mo. In other words, at least 95% na nabakunahan mo, tumaas ang level hanggang dun sa adequate numbers. Okay. Sige. Doc Jean, ito naman, ibang angulo naman ito. Pero ito, lumalabas na sa literature eh. Pwede ba na ikaw ay mabakuna, hindi ka nagkakasakit, wala kang symptoms, pero dala-dala mo yung virus? At pwede ka pang makahawa ng ibang tao. Is that possible? Okay. Siguro ang tinutukoy nila dito yung mga exposed na sa COVID, no? And then you don't have the symptom, then you will be given the vaccine. Okay? Ang importante kasi dito na as long as you have the symptom, hindi ka talaga pwedeng bigyan ng bakuna because that alone, it will endanger also the one giving the vaccine, and at the same time, meron kang tinatawag na antibody interference because your body is also producing your own antibody against the infection, no? Okay. Baka maglabanan, gano'n ba? Baka maglabanan. Pero doon sa trial ng Pfizer at Moderna, meron silang percentage or number of individuals doon. When they tested, they had already exposure with COVID-19. Okay. So when they look at this number of individual and then looking at the antibody level, they found out that the antibody level of those who had a previous exposure is much higher than that of those who did not have the exposure. So on that note, siguro ituloy ko na lang na even if you have a prior exposure with COVID in the past, then vaccination is not a contraindication. In fact, mas magiging beneficial sa iyo ang bakuna because you already have this antibody and then you add up the vaccine-induced antibody. So more or less, you have a higher protection compared to those who do not have the exposure before. Pero Doc Jean, is it possible na nagpabakuna ako, siyempre mag-degenerate ng antibodies yung aking katawan. Pero ako ba, pwede akong makahawa ng ibang tao ng COVID o hindi yun pwedeng mangyari based on dun sa technology na ito? So the chance of you, since you are now having this antibody against that virus, then the likelihood that you still will transmit the infection, talagang hindi na yon. Okay, yun. Kasi yung ibang tao dyan, iniisip nila, baka ako pang makapasa ng ng infection sa ibang tao. Okay. At this point, Doc Lulu at saka Doc Jean, I want to shift the discussion naman sa isang ibang bagay. Ito mas organizational at saka kumbaga para sa gobyerno at saka sa mga hospital at saka mga doktor, no? Yung logistics nitong vaccination na to.
di ba? Kasi ang isang na kapansin-pansin dito sa mga vaccine, mayroong mga vaccine na halimbawa yung sa Pfizer, kailangan daw -70 to -80 degrees centigrade storage ng mga vaccine na to. Para ka talagang, wow, nasa deep freeze, no? Hindi ba malaking logistics yan na challenge na paano natin iaangkat yan mula sa ibang bansa, dadalhin sa Pilipinas, tapos paano siya i-distribute sa mga hospital at clinic? Anong tingin niyo dyan sa logistical challenge na yan, Doc Lulu? Yeah, it could really be a nightmare, sabi nga nila. Pero, alam mo naman ang teknolohiya natin at saka ang Pfizer also mentioned dun sa kanilang mga announcement na meron na silang teknolohiya na maidadala na nila, maidi-distribute nila, maipa-fly nila na nakalagay sa isang storage, may dry ice, hindi matutunaw ang dry ice for at least 24 hours. Tapos pag dumating na dun sa isang lugar, maililipat mo agad sa mga mas maliliit na containers that will also have the maintenance of that -80 degrees. Ngayon, importante lang, pag nandun na sa bayan mo, meron ka ring teknolohiya na mangyayari para ma-distribute diyan in such a condition na hindi mababawasan yung -80, hindi mag-iiba. Meron naman tayong provision din na once na defrost na yan, nawala sa kanyang -70, you have at least 5 days to use it. May tanning, hindi ba, Doc Lulu? Yes. You have to use it right away, hindi So, ba? importante, lahat ng mga technicalities na yon na mailagay doon sa provision ng delivery from the country of origin, by flight, siyempre, hindi sa vapor, matagal yung vapor, di ba? Dapat by plane, maibaba, mailagay sa container na ganun din. Di ba, nakikita mo naman sa TV, pagka talagang tinatransport nila, talagang refrigerated yung mga van. Oo nga. Diba? Parang puro Nakita ice mo yun, cream ang ang dala. ganda-ganda. Yung mga van nila talagang deep freeze din. Oo. Pero kaya ba natin sa Pilipinas yan, Doc Jean? Halimbawa, hospital, San Lazaro. Ano ang paghahanda na kailangan gawin ng isang hospital to deal with, let's say, vaccines that have to be refrigerated na very low temperature talaga? Oo. Actually, Mon, no, yung sa discussion in terms of preparation for the rollout of the vaccine, no, meron din talagang grupo niyan at that is assigned to maintain yung cold chain ng mga bakuna. So there's a specific agency to really do that, no, para lang ma-maintain yung cold chain na from the time that it will be out of the manufacturing, then dadalhin doon sa community. Everything is in place in terms of that, no? And then talagang may mga specifications kung ano tong mga storage area. In fact, may mga na-identify ng mga hospitals or mga specific sites kung saan mismo i-store itong mga bakuna base doon sa pag-uusap ng gobyerno natin. Okay. Pero I understand, Doc Jean, that there are some vaccines naman na hindi ganun kababa yung temperature na kailangan. So are we also acquiring those kinds of vaccines para meron naman tayong timpla? Meron kang malamig na malamig at meron man hindi kailangan ganun kalamig. Yeah. So in terms of ito, no, the Philippines will be getting more than one type of vaccine, more than one platform, no. The importance of that is that one vaccine company cannot accommodate all the allocations sa isang bansa, no. So that's why we're getting several of this vaccine of COVID, no. And among the different vaccines, I think it's only Pfizer that need -70 degrees, but the rest it's like a refrigerator temperature, no, to 8 degrees. So pwedeng kaya naman, no, kaya ng storage natin yan. So it's not a nightmare to handle, especially pag i-roll out na yan sa community. So kung gano'n, Doc Jean at saka Doc Lulu, it's very important talaga na hindi lang isang vaccine o dalawang vaccine. Dapat meron kang ilan, I don't know, 4 or 5 ba ang magandang timpla dyan? Anong tingin nyo? Alam mo, it will depend on
saan mo dadalhin ang vaccine. Sabi nga ni Jean, importante, meron kang resources para sa storage ng mga vaccine. So if you have a vaccine na 2 to 8 lang, yung ordinary refrigeration lang ang kailangan, maaring yun ang dapat or nararapat na ipamahagi mo dun sa mga malalayong lugar na walang ganong storage. Ngayon, dun sa mga lugar na pwede kang makapag-minus 80 or deep freeze, then posible din. At saka, ito, importante ito. I think hindi dapat maibigay sa mga private clinics muna. Dahil, alam mo, yung mga dating bakuna natin, merong mga private clinics na nagbibigay. Tingi-tingi lang yon. Ngayon, ang mga bakuna sa isang vial, okay, almost at least 10, 20 doses yan. Up to as many, meron pa nga 100 doses eh. So sa isang vial, para hindi masayang, dapat meron kang maraming taong babakunahan na agad. So hindi pwedeng talagang ibigay sa private clinic. Okay. O sige. Kung ganyan, kailangan natin a package, no? Hindi lang isa na vaccine, no? Iba-ibang. Meron kong kasi nabasa, Doc Gina, literature na nagsasabing merong vaccine na bagay sa certain segments of the population, yung iba naman mas bagay sa ibang segment ng population. Meron bang ganun ngayong pagkakaiba yung mga vaccine? Okay. Sa ngayon, sa status ng mga bakuna based on their interim data, no? Mukhang wala naman kasi in fact dito sa mga phase 3 clinical trial na ginagawa nila, ang difference lang yung age group, no? Like for example, ang Pfizer sa phase 3 clinical trial, 18 years old and above. So walang sinasabi doon na kung meron kang diabetes, kung meron kang HIV, hindi ka pwede, no? Tapos yung sa Moderna naman, 16 years and above, no? Kasi, so ibig kong sabihin, age lang ang difference. So hindi natin alam kung, so ngayon, Ma'am Lulu can comment on this, no? Mukhang wala pang bakunang may bibigay sa mga bata. So ang maging priority ngayon yung 16 and 18 and above. Okay. Doc Lulu, would you like to add? Well, nag-uumpisa na ang Pfizer na gumawa ng pananaliksik or research sa 12 years and above. Nabasa natin yan. They're already engaging 12 and above. Dito sa Pilipinas, siguro by next year, gagawa rin tayo ng vaccine trial for this age group. Pero tama si Jean, kung minsan din, sa ngayon, wala pang malakas na ebidensya na iba-ibang bakuna, iba-iba ang magiging efficacy or safety sa mga bata. Pero tandaan natin ito, bago gawin sa mga bata yan, usually sa mga matatanda muna. And right now, talagang hindi pa nagagawa sa mga bata. Hindi pa natatapos yung pananaliksik sa mga bata. Bago ko makalimutan, kasi meron kayo isang tanong kanina eh. I read somewhere, Doc J, na kung halimbawa ang efficacy kasi, yung gaano katagal na epektibo yung vaccine, sabihin natin 6 months, 8 months, 1 year, gano'n. Kung kailangan ka magkaroon ng booster shot, kasi nawawala na yung effectivity ng vaccine. Ang sabi dun sa isang artikulong nabasa ko is, baka mas mabuti ibang vaccine ang kunin mo, hindi yung unang vaccine na nakuha mo. May katotohanan ba yung ganong klaseng observation? Okay, so ganito Mon ang dapat na sagot niya, no? Sa ngayon hindi pa natin alam kung how long yung duration ng protection ng bakuna. 8 months, 12 months or 2 years, hindi natin alam. Malalaman natin 'yan sa final result ng mga clinical phase 3. Ang nangyayari kasi ngayon, while the clinical phase 3 studies are still ongoing, nagbibigay na tayo ng EUA, emergency authorization, doon sa population na highly vulnerable. So, pwedeng magkasabay ang result ng phase 3 at saka itong nakikita dito sa pagbibigay natin. We can get that information after the phase 3 clinical trial, which will be 1 year or 1.5 year after the initiation. Okay. So talagang hindi maiiwasan yun. May panahon talagang dapat lumipas bago tayo magkaroon ng mas maliwanag na konklusyon. Okay. Yes, kasi pag sinabi natin after 1 year pabakuna ka, we might be giving a wrong information. Tapos maghahabulan na naman tayo na ano bang next na bakuna ko dito? Ano bang kailangan ko? Kailangan kong bilhin? Something like that, no? So hindi naman ganoon ang pagbabakuna. Okay. Let me say, Mon, if I may add,
Alam mo, hindi natatapos ang pananaliksik sa bakuna at kung kailan ka magbibigay ng booster at kung kailan talaga mawawala yung efficacy. Kasi even now, yung mga bakuna na lumang-luma na, kagaya for example, yung chickenpox, yung para sa tigdas, chickenpox vaccine. Noong una yan, ang sabi nila, hindi na kailangan mag-booster noon sa mga bata. Na isang injection lang kailangan. After 10-20 years, nagpalit yung recommendation nila. Tapos ganun din. Yung isa na tinitingnan, kailangan ka bang mag-booster sa hepatitis B? Ang tagal-tagal na rin yan. 30 years na rin yung hepatitis B. O sabi nila, okay, 20 years, 30 years after studying all those subjects na nabigyan noon, nandyan pa rin. So hindi kailangang mag-booster. So hindi natatapos yan. At sa ngayon, nag-uumpisa pa lang tayo ng mga pananaliksik tungkol sa COVID. Wala pang 1 year. And right now, I can tell you, it's amazing. The volume of information na nalalaman natin talagang napakabilis. Hindi nangyari yan sa mga sakit na nung araw pa, kagaya ng polio, ng measles. Daan-daan ding buwan or taon-taon na bago makalabas ng mga information. Dito, ang bilis-bilis din. Okay. Now, sandali. Bago tayo, I think we just have a few minutes left. I just want to focus ngayon dito. Ano bang strategy ngayon na dapat sundin natin para sa pagbabakuna? Kasi ang alam ko, ang nababasa kong lumalabas sa mga news reports is that ang target daw ng Pilipinas sa first phase is to reach mga 24.7 million. Or 23% of the population ng Pilipinas na 108 million. Yun daw ang target natin. Ibig sabihin, ang unang-unang doon ay mga health workers, tapos pumapangalawa, yung mga senior citizen. Pumapangatlo, yung indigent population, no? Tapos yung 4 or 5, yung mga other frontline workers, kasama na din yung police, yung military, etc., etc. So, kung ganyan ang mangyayari, hindi ito herd immunity pa, hindi ba, Doc Lulu? Kasi parang 23% lang or 25% lang of the population ang unang maabot natin sa first phase. Tama ba yun? Alam mo, Mon, importanteng magsama-sama ang mga brilliant minds para magdesisyon tungkol dyan. Kasi iba-ibang lugar, iba-ibang bansa, iba-iba ang kanilang most vulnerable population. For example, sa US, inuna nila talaga yung frontliners, yung mga nasa medical field kasi talagang ang taas-taas ng COVID nila. Sa UK, alam mo ang inuna nila, yung mga matatanda, 90 and above. At least the first few doses, di ba, magkakaiba. Dito sa Pilipinas, ang nakita natin, at sinabi rin niya ni Jean, yung mga medical frontliners. Kasi yun ang most vulnerable. Natatandaan mo, sa umpisa ng pandemic, kung sino ang mga na-affectuhan, more than 10-20% mga doktor. So sa umpisa, ang dami naming mga kaibigan, alam niya ni Jean, kaya ako hanggang ngayon, nandulumo ako tuwing maiisip ko, ang dami naming mga doktor, kaibigan na namatay sa COVID. Most vulnerable sa atin ang mga doktor. Ngayon narinig din natin, ang susunod yung matatanda or yung mga mahihirap na kailangang magtrabaho pero hindi makapagtrabaho dahil nga takot sa COVID at baka So titingnan mo, ang dami mong mga pasyente or ang daming mga tao na hindi makakatrabaho, baka kailangan mo rin i-prioritize yun para gumana rin ang ekonomiya. I mean, hindi pare-pareho yan. Kailangan meron ka talaga na magaling na mag-compute ng iyong epidemiology, magaling mag-compute ng iyong public health, magaling mag-compute ng iyong health economics. Kasi pag sasama-samahin mo yung mga brilliant minds, hindi lang ako o si Jean ang pwedeng sumagot niyan. Dapat talaga, lagyan mo ng bawat opinyon na eksperto. Yun lang ang importante sa akin. At yun ang lagi kong sinasabi. At sana naman makinig sa iyo at sa mga tao. Eksperto ang dapat pakinggan. Ekspertong tunay, hindi fake. Okay. So may mga fake na expert. Pero unfortunately, Doc Jean at saka Doc Lulu, hindi lang ito medical or health decision. This is also a political decision, hindi ba? So kasama na yung dito sa usapan yung political process, no? Pero ikaw, Doc Jean, from the standpoint of somebody who's working in a hospital, anong gusto mong makita
sinong dapat mauna? Yung mga matatanda ba? Yung mga frontliner na nagtatrabaho sa labas ng hospital, hindi sila health worker, pero frontliner din sila. Ano nakikita mo? Yeah. Kung sa experience natin for the past 9 months, no, taking care of COVID cases, no, number one talaga ang frontliner kasi sila talaga yung buhis buhay, no, pag mag-alaga lang ng COVID. Pero alam mo Mon, ang isa sa tinitingnan ko rin na isang priority para lang hindi ma-burden ang hospital sa mga admission sa mga critical cases are the vulnerables, especially those 50, 60 years old and above. Because if you look at this population, sa 1,009 or sa 9,000, let's say, ilan ba ang mortality natin sa Philippines sa COVID? Let's say 9,000. Yes. Oo. 70 to 80% of the mortalities are the 60 years old and above with the comorbidities. And these are the patients that really are taken care of sa critical care unit, no? So, pag-alaga ka ng ganitong pasyente, tapos mataas ang mortality, so dapat din sila rin yung isa sa mga priority natin dahil hindi basta-basta mag-alaga ka ng ganitong mga matanda na ang risk of survival nila pag nagka-COVID talagang mababa. Ay nako, pero alam mo Doc Lulu at saka Doc G, no? I do not envy the people who will have to make these kinds of decisions, ha? Kasi talagang, kumbaga, hindi naman pwede lahat. Sinong dapat unahin? Alam mo, Mon, that is the reason why you need expert opinion plus a committee. It has to be the coming together of those minds. Hindi dapat political. Di ba? Yun ang sinasabi natin. You have to be science-based. You have to be expert-based. Kung ano yung nakikita ni Jean, ako nga hindi na ako tumitingin kasi matanda na ako, hindi na ako tumitingin ng pasyente. Pero nababasa ko, nakikita ko yung mga pag-aaral at nagsusupervise na lang ako on Zoom and all this digital phase. Pero yung mga nasa war, kumbaga nasa battlefield, nakikita nila, kagaya ni Jean, o sabi nila 60 and above, eh di papasok yun sa equation. Kaya kailangan dito mathematician din. Tapos ititingan nila sino ang pinaka magiging vulnerable, sabi nga ni Jean, sabi ko rin, vulnerable, yun ang bibigyan mo ng advantage, yun ang bibigyan mo ng privilege. At hindi yung mga politiko na pwede namang mag-work from home. Kasi yung mga mag-work from home, ilagay mo yon sa less priority. Pero ang isa pang sinasabi ko na naririnig ko rin, yung talagang walang magagawang working from home, kailangan nilang lumabas para yung maglilinis ng yung maglilinis ng yung nasa traffic, yung mag-aayos ng ating mga law and order. Importante din yun. Importante talaga magsama-sama at importante sa lahat, transparent. That is the best way that the public will trust the policy makers. You have to have a transparency. Bakit ito? At pwede silang makinig at pwede rin silang sumali sa discussion. Yun nga lang, ang botohan, dapat dun lang sa mga eksperto. Huwag mong pabubutohin yung mga may ibang conflict of interest, kagaya ng mga negosyante. Okay, Doc Lulu at saka Doc Jean, I'm sorry but we run out of time na talaga. Sumobra na ata tayo ng konti. Maraming salamat for being with us tonight and thank you very much for sharing us with your wisdom and your insights. Thank you very much again. Thank you, Mon. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Happy 2021. Isiyan po si Dr. Lulu Bravo, Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination at saka si Dr. Rontgene Solante, siya po ay Head ng Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine ng San Lazaro Hospital. At yan po ang unang episode po namin ng Tech Muna sa year 2021. Sana naman po mas maging ligtas at mas masaya itong bagong taon natin. Maraming salamat po uli for joining us this evening. Laging tandaan po, malaki po ang pakinabang ng gadgets. Pero teka muna, think before you click. Ako po ulit si Mon Isberto, anyong Tech Lolo at magandang gabi po mula sa amin dito sa 1PH. Kami po ang boses na nagkakaisang Pilipinas.
sa ganitong pagkakataon ang mga kababayan natin na nasa pandemya na ay naabot